This time, I will teach you how to cook Arroz Valenciana or Filipino Paella. Kasi, nung last time na nagluto ako ng sinigang sa miso, maraming nag-request na kung pwede magluto ako ng Arroz Valenciana. Kasi medyo matagal kami ngayon dito sa Japan. So, nami-miss ng mga ka-family ko din yung luto ko na dahil isa siya sa favorite ng family namin na dish every time na may mga party kami. Lalo ng mga Ilonggo. Kasi yung Arroz Valenciana ay hindi nawawala sa pagkainan ng mga Ilonggo pag may mga party. But before I start, I would like to thank all our subscribers dahil today na-reach namin ang aming 700 subscribers. To all my family, friends, at saka mga ka-small YouTubers, thank you sa pag-subscribe and please continue to watch and support us and like our upcoming videos. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please watch, like, and subscribe. So, let's start, guys! So, these are our ingredients, guys. Ito ang ating malagkit or ang sticky rice. At ang tawag dito sa Japan ay mochikomi. And then, next ay ang ating coconut milk. Dahil wala tayong mabili dito na fresh coconut milk, gagamit tayo ng naka-can na coconut milk. And then, next is our green peas. Tapos, sunod is ang ating turmeric. Ito yung pampakulay natin kasi ang iba gumagamit siya ng food coloring na kulay egg yellow. Pero ako kasi ginagamit ko turmeric para maging healthy ang ating luto. And then, we need the chicken liver, chicken meat, and chicken gizzard. And then, meron tayo dito bell pepper. Kasi yung bell pepper yung i-garnish natin mamaya para maging mabango ang ating arroz Valenciana. And then we need onion, garlic, and gumagamit din kasi ako ng potato kasi isa siya sa favorite ng aking anak. At saka carrots para may gulay tayo. And then may egg tayo, hard-boiled egg, para ilagay natin mamaya sa ating toppings. So, let's start, guys! So, first, isasaing natin ang ating sticky rice. Ako kasi kaya tuturuan ko kayo kung paano magluto ng Arroz Valenciana na within 30 minutes luto na kayo. Kasi minsan ang iba nahihirapan magluto kasi iba yung way nila ng pagluto nila. Minsan binababad nila sa bago nila tapos diretsyon na hindi na nila sinasaing. Pero pag nagsaing tayo, guys, hindi natin siya i-well done para hindi siya maging mushy yung ating yung malabsa, para hindi siya malabsa ating sticky rice. Ngayon dahil may naman dito kasi para mabilis tayo, ang nilalagay ko na tubig ay ang ating hot water na para mamaya mabilis na lang dapat niluto. Pero konti lang yung itubig mo, guys, kasi para hindi nga siya maging mushy, soft masyado yung malagkit para maano siya sa kinain. Hindi siya mapasa masyado. Konti lang yung itubig nyo and then lagyan na natin siya ng ating gata or ang ating coconut milk. Tapos, ilagay na rin natin ang ating turmeric para ito yung pinaka food coloring natin. And then, guys, pag may turmeric pala tayo, para ma-absorb pala ng katawan natin yung turmeric, kailangan tayo din. Ang turmeric, dapat may kasabay siyang black pepper. Kasi mas madali pala siya na-absorb ng katawan yung turmeric. Yan, ayan ang ating Tapos guys, para medyo malasa na siya mamaya, na hindi tayo mahirapan pag nilalagyan ko siya ng fish
fish sauce para mamaya medyo ano na siya, malasa na pag naluto. Saing na natin siya, guys. Tapos hintayin naman natin siya na maluto na. Then guys, kasi ang ating gizzard ay medyo maano siya, matigas siya mamaya para maging malambot siya. I-pre-cook natin siya. I-ano natin siya para maging tender siya. Ipakuluan muna natin. Lagyan natin siya ng konting fish sauce. Huwag tayong maglagay ng asin kasi pag fish sauce yung nilagay natin, madali siya lumambot. Para mamaya malasa na rin siya. Kasi hindi ako gumagamit, guys, ng mga ano eh, ng mga magic sarap or ano, natural lang lahat. Tapos mamaya pag malambot na siya, idagdag naman natin ang ating chicken liver at saka yung meat niya. Palambutin muna natin. Habang pinapalambot ko siya, guys, mag-ano din ako, magsaslice ako ng ating mga ingredients. Medyo malambot ng ating chicken gizzard. Ilunod natin ang ating chicken liver para mamaya pag nagisa tayo, mabilis na lang ang ating chicken meat. Para mamaya sabay-sabay na lang natin pag inisa na. Mabilis lang siya. Pag at least, guys, pag naluto na kasi lahat natin ng mga meats, pag nagisa tayo mamaya, madali na lang. Mga 10 minutes luto ng ating Arroz Valenciana. Halos sabay na lang sila mamaya, guys, maluto ng ating malagkit or ang ating sticky rice. Kaya lutuin na natin ang mga ingredients natin. Madali lang. Okay. Leave for mga 5 minutes para maluto din yung ating chicken liver at ang ating chicken meat. Now, guys, luto na rin yung ating chicken gizzard, chicken liver at ang ating chicken meat. So, isa-slice natin siya, guys, para magpare-pareha sila. Na-slice na rin yung iba natin mga ingredients. And then, malapit na rin maluto ang ating sinaing na malagkit or sticky rice. Slice natin para pare-parehas. Niluluto ko kasi siya, guys, para hindi siya malangsa pag nagisa mamaya. Kasi pag hilaw, tapos diretso mo siya gisa, malangsa. Kain kasi malangsa na siya. Okay. So guys, luto na rin ang ating sticky rice or ang ating malagkit. Magigisa na tayo ngayon ng ating mga ingredients and then ilagay na rin natin ang ating sticky rice na nasain na natin. Lulutuin natin siya ulit sa ating salad master. So, magigisa na tayo ngayon, guys, ng ating mga ingredients. Unahin natin ang ating garlic and sibuyas and onion. Mga 10 minutes lang ito. Sabi ko na dito pa rin tayo nagluto sa ating cooking na salad master para healthy pa rin ang ating food. Sautayin na natin ang ating onion at saka ang ating garlic. And then, isunod natin ang ating meat. Kasi yung meat natin naluto naman na siya, guys. Kaya, madali na lang tayo. Hindi ako naglalagay kasi ng tubig para hindi siya maging malangsa ang ating niluto mamaya. Sunod natin ang ating potato. Kasi medyo matigas yung potato natin. Ngayon, lagyan natin siya ng konting kikuman para ito na rin yung pampalasa natin mamaya. Para konti na lang yung asin natin. Okay. Para healthy kasi kikuman din yung ginagamit natin. And then, hintayin natin siya na lumabot ang ating potato. Mga 2 minutes, guys, ilunod na rin natin ang ating rice. Kasi hindi siya well done na naluto yung ating rice. So, guys, ilagay na rin natin ang ating cook na malagkit
ilagay na natin siya dito sa taas para dahan-dahan din siya mamaya maluto. Kasi hindi ko siya sinasaing ng well done para hindi siya maging mushy. Ayoko kasi ng malabsa. Kaya, ang hinahanap-hanap kasi nila na luto ko yung ano hindi siya malabsa na Arroz Valenciana. Kaya, hindi siya well done yung pagkasaing natin. Dito natin siya ngayon ilulutuin ng talagang luto na siya. Ilagay lang natin siya sa taas. Mamaya natin siya haluin kasi medyo hilaw yung ating malagkit. Parang naka-steam lang siya. Hanggang lumambot yun. Una natin siya guys. Mga 5 minutes ulit. Tapos low heat lang yung temperature ng ating para hindi siya masunog sa ilalim yung ating mga ingredients. Mamaya natin siya haluin pag pag okay na yung ating rice. Ngayon guys, medyo okay na yung rice natin para hindi siya maging masyadong malabsa. Mamaya ilagay na natin ang ating carrots. Kaya hindi ko sinabay yung carrots natin kanina guys para ang freshness niya kasi hindi siya din pwede ma-overcooking. Kaya ilagay natin yung ating carrots at yung ating bago natin haluin mamaya. Mga 5 minutes din na natin ulit. Ihalo na natin lahat natin ng ingredients. Ito, yung carrots natin dito lang. Parang naka-steam lang siya guys. Para hindi siya mamaya And then, maglalagay rin tayo ng ating hatiin lang natin ng ating bell pepper muna. Para pag naghalo, mamaya mabango na siya. And yung kalahati, yung mamaya i-garnish natin siya sa taas. Okay. And then, leave natin siya ulit for 5 minutes hanggang lumambot na talaga yung ating sticky rice. Ngayon guys, ayan na. Malapit na. Hahaluin na natin siya. And then, okay na yung ating malagkit. Nakita nyo, hindi siya malapsa. At saka yung ating mga gulay ay nagpiting yung kanyang freshness. Ihalo na natin ang ating mga ingredients. Ayan na sila. Ito na guys, luto na. And it's done. Kain na tayo ng ating Arroz Valenciana. Luto na tayo guys. Ngayon, i-platings na natin para mailagay na rin natin yung ating egg sa pinakataas niya. Thank you for watching. Please continue to watch and like our YouTube channel. Thank you guys. And it's done guys. Ngayon ilagay na natin yung ating naiwan na bell pepper para lalong maging palatable ang ating Arroz Valenciana. And then ang ating hard-boiled egg. And it's done guys. Ito na yung luto natin na Arroz Valenciana.